Hello, may gabi, good evening. Mga madam, kain tayo. Yung ulam ko ngayon ay tinulang lawayan ng isda, yung sapsap. Lagyan ko ng kamatis, batuan. Good evening, gutom ako ngayon. Kaya, don't dare me. Good evening po sa lahat ng mga tao sa mundo. My name is Erika Imbang Duterte, no? From the land of United American Tiki-Tiki, pati pa rin Tiki-Korente. And I believe in the saying that ang tao hindi marunong lumingon sa kanyang pinanggalingan, may stiff neck. Charot. Makain tayo guys, tinulang nga, lawayan nga, isda nga, gagmay. Ay, ambot sa inyo. Alay, food is life, no? Ang bahaw, dali bahaw, tirahon ko. Unahin ko nga tira, bahaw. I-share to na yun, bro. Bahaw pa lang, kabahan na kayo. Ay, yahong na yun. Kaya ko to yahong isda, may isda. Yang pa? Nang ano, luwag. Kain tayo. Luwag naman sa iyo. Kung ano naman, di na makakasong. Ya, punta ka. Saka yung lawayan. Gusto ko may gulay-gulay. Ayan. Lawayan is real. Lagyan ko pa ito ng malunggay, day. Malunggay. Oh. Lagyan mo ng kamatis, at saka batuan, at saka sibuyas, dahon. Yan. Tapos ng bukog, yung sinido, isang milyon. Shoutout nyo sa taga Bacolod, sa mga taga Maynila, sa mga nakatikim nito na mahirap na ngayon ito maghanap. Lagyan ko ito yan ng malunggay, para may gulay, para may dahon-dahon. Kasi mainit pa ang sabaw, basi karon. Mamaya hindi na mainit ang sabaw. Mami, ini sa palaga malunggay, may dahon sa malunggay. Nataw nyo, ano ba, sige yung hamros, may taga-taga. Gusto ko yung may sabaw na may gulay. Naluto pa niyang malunggay, kay tungod niya, bagong bakit. Natotay ko may mga damang-damang pa na yung galataw-lutaw din. Riskagis ko yun. Create your own vinegar. Create mo sa inyong gulay na nga sudaan. Oo, hindi iasa nyo lang palagi sa karinderya. Hindi makamugwa. Pag magsabi ako hindi maganda, marami talaga nagagalit sa akin. May nyapot ta. Really? You think this is a good time to get out? Chronic helps me focus in times of stress. Ay Diyos ko, Ginoo ko, siling ko daw. Wala gid kaya ka ano gayon mitnamit. Paus na naman. Ambot kung ano na ning nagkakalatabo sa tutulan. Bahaw lang po at saka tinulang isda nga may balunggay. Share na do. Nami, ulaway. Datong pinakas na urot. Gutom ako, dami kong ginawa dahil. Basta sa balot linggo, busy ang lulam. Kinamot kagit yung bukog sini. Nga punta. Jing Rip, shout out dahil. Buwas maluto ako palaka dahil nandito nung palaka bukas. Shout out, Rosel Sobra. Andy's mints. You expecting some company? I'm talking Sam might come here. Looking for Lagyan nyo ng malunggay para may gulay. what we had discussion. Yeah, it was weird. Dala po nga ngo. But spread out over a bunch of episodes, so we could just Galing ako Primera Parada kasi nag-unwind kami ng mga friends ko. Namit pala. Kamatis na nilagay. May gato nga nung ano to. May mga bukog ni Balindi. Pero nga magkaw. Shout out po Jimmy Rapisti Aaron. Shout out Madam Jeannie Shimiso, Aya Shimiso. Ngayong gabi eh. Nes no ora. Ibet Yamamoto. Wala lechon dito sa amin.
Shout out kay Madam Sara Duterte, yan sa likod ko. Yan. People's eyelashes na siya. Gure-gure ba tumba kami gabi? Sarap-sarap. Tinulang isda nga mga lawayan na balaga. Ito yung isda na lawayan ang tawag dito kay galaway ni sa yaga. Do alien. Alien sa dagat. Sap-sap po. Yung maliit na sap-sap. Ano yung paborito kong isda? Kami tanong, hindi mo gusto yung paborito. Mom? Namit. Tagan ko yan doon, makabata. Ikon duwa kabilot. I actually have a huge collection, but they're back in Toronto with my dad. Sa mga walang ganang kumain, kain kayo, madam. But not to come over there. Sorry, I had a feedback for our first game. Ay, balunggay. Ang balunggay. Kaya para nga magdamo ang ako na ano. Duga. Dinabasahan ko niya balunggay ganyan. Basta init na yung sabaw. Kaya kung magbugnaw ni Conway, ni Pulos. Buhay probinsya dahil. Diyan ito sa probinsya. Hindi pang hamros ng balunggay. Natawag niya ang balunggay, basta may taga-taga. May mga subayso. Shout out sa taga-Korea. Bukas palaka na yung adobo. No, manood kayo sa akin. Tanghali. Lulutuin ko. Tuturuan ko mag-adobo ng palaka. Hindi ako naka-live kanina mga madam. Grabe yung tulog ko, day. Tulog ako kagabi alas 2 ng umaga. Nakagising ako kanina, day. Alas 1:58. Walang commercial break, walang ihi-ihi, walang panaginip. Grabe na tulog. Bumawi talaga ako, day. Lumagaga ako sa tulog mo. Wala fight embot, ah. Mapatay lang tali sa kalibutan niya, kaging kaya tutuod. Walang mamayari sa buhay ko. Kahit walang fight, lamon lang ng lamon. Hindi naman ako yung tumataba, dam. Sap-sap po ito. Pero tawag sa amin, lawayan, kay galaway, ni sa kanong alien, ni sa isda. Magpakulo ka ng tubig, lagyan mo kamatis, kunting bitsin at saka kunting maraming kamatis, sibuyas. Pag nairita, lagyan mo ng tamtak. Pagkatapos ilagay mo isda pag medyo kumulo-kulo na sarap-sarap din. Kamatisan mo ginisayaga, tutuod. Matakan mo man balunggay, parang may green man. Ay bulong man lang niya. I'm sorry, I'm such a shit. No, I'm not. Balunggay, bulong sa kato sa sakang, kati sa mga bunganga. Diyos ko. Si Marites expired na po, patay na po si Marites. Nanawagan po ako dyan sa lahat ng chismosa, natumba na po si Marites. Huwag na po kayo sumunod. Ingatan nyo yung mga dila nyo. Kaya yung mga chismosa, bala subong nga tuig, bala pamatyo, nagidya. Lahat mo ng chismosa, sunugin daw, sabi niya. Kaya mag-ingat po kayo sa pagkakachismis, kutso-kutso, day. Problemahin nyo po kung paano po kayo makapag-ipon. Para sa Noche Buena nyo. Huwag nyo muna problemahin yung chismis. Ayan sa mga chismosa, may ulam ba kayo dyan? Punta kayo dito sa bahay, may lawayan dito. Dahil para to sa mga basa-baba. Lawayan. Lawayan! Sabi ng mga matatanda, pag chismosa ka, ano ka gabligya? Lawayan. Muna ba lang, basta tigulang. Gabligya ka lawayan, insulto ka na nila.
Hi po, nakakamiss po yung kasama ko yung... Kaya may family banding kaming mga pamilya na mamimigay tayo ng pamasko sa mga bata. Nandito na yung pamasko nila. Chinilas nila ng mga bago, panty nila. Dami kong obligasyon ngayong taon, day. Pinasanay ko kasi na kailangan mamigay ako ng December. Bibili naman ako ng angpaw. Ano angpaw na sa tawag? Mga bata, tag 50. Mga malaki na may mga asawa, 500. Enjoy pag December. Pagka January, nga. Ganyan tayo mga Pilipino, 1 day millionaire. Tapos, lahat ng mga problema, mga ngayal, lahat ng mga samaan ng loob, patawarin. Yakapan kasi Pasko. Pagka December 31, yakapan, sorry. Pasko kasi. Oo, patawarin mo na yan. Pagkatapos maglasing, mag-inom, suntukan. Bago lang sila na nagaksanay kay December. Naubog, nagtapungulay naman. Pagsanay na lang kamo. Kuha itong tuboga. Sagwa ng isa. Kaya daw. Sabi na nervyos. Makusang paningaon sin daw bukog. Ang ako na lang puwasan niya bukog. Mga 699 kabilog. Kaya isa ka bukog natulon ko pa si Binander yung tani mo. Pagkatapos natin kumain ng lawayan, let's proceed to another task. Sup tubo. Butang yung plastic. Butang. Diin. Para dahil para magkakamulat to. Amuning amot pang yamis di tubo. Dessert namin tubo. May nag-comment yun na isa ospital ng bagsak ko, tanggal ang ngipin ko. Sa tingin mo gagawin ko to kung mamamatay ako na. Ano ko yung gagang? Ano ako yung sunga na gagawin ko itong mga bagay na hindi ko kaya? May mga buhay na nagbubuhay sa buhay, pero ako, love ko talagang buhay ko na kaya importante pa ako yan dito sa mundo. Sa mga iba na nila wala lang silbi, ano pang hinihintay niya? Laya sa Pilipinas, laya sa Earth. Hindi ko pag-anha kaya sup-sup. Napangos kayo pala tubo, 12 palang edad ko. Nami ito ka tubo yaga. Color brown. Do wala kami ni nga uno niya kwao na puro lang ni bukog. Habuli man dito ang sabaw lang gidaga. Nami ito sabaw na. Damo akaon. Damo ang kaon ko. Shout out kay Andrew yung tayo kaon. Alam ko pagwapa kindi sa araw. Maano na saya ho? Kaya ano nangyari sa Diyos? Nagali panawag yung gaga nga agi ni ho. Gapanawag ng agi ho, maano ni saya? Duwa man na lang gapanawag ni sa akin. Ganito oras, di ba ito matawag, dalawa lang putahan mo, pag in-entertain mo, magbabayad o manghihiram. Wala, piro. Bukog. Shout out kay Madam Lini Garcia. No? Gupagwapa. Namilawat. Yung tipo mo kang babae dahil pero grabe kumain. Ang mga tawag nga, may sudaan ka na,
May tupra-tupra pa. Kaya laban man niya bukog. Kaya man ginaw ka, ano. Plastic sa ano. Paglag mo na kayo. Ayaw. Banda ka electric panak. Buhay probinsya, pang-Ostobo, gutom! Guys, good evening, manood po kayo dito. Ito po ganito kahaba, ganito kalaki. Ubusin. Kuan, pandara electric pan nila. Wala kaming dessert dito, mga tubo na lang yung kinakain namin, dam. Laba-laba, oh. Profesional po ako, madam. Huwag kayo gaya pag hindi matibay ang ngipin nyo. Huwag ako. Huwag ako. Ako lang yung bakla dito na biki na grabe kumain tubo na yun. Kaya mo yung malam talaga. Kaya ko to. Kasi kailangan ko i-balance ang kain ko. Bukas madubo ko baka dahil. Dako na siyan ko. Made in China yung event ko dahil pero kaya ka dahil kumain ito mo dahil. Draw ang electric pan daw. Init. Mit balago. Arlene, can you shout out? Arlene, live punsaran dayo. Arlene mo, shout out. Ako sa tuboga. Bakit sa yung ano? Bakit kasi kailangan na pag may edad kayo hindi na ano ng tubo, sugar cane. Nang bata pa kayo makapangos man kayo. Yung iba kasi kailangan magpulidyan. Mag-order ako ng palaka ng 2 kilo sa Shopee. Bukas pa i-deliver. Thank you so much sa Radid Star. Si B. Oral. Very oral. Perti, kinadlaw sa tasang tubo. Nga, ay hidlaw ka na dahil. Kung wala tubo, balis ka lang ang tubo. Amo man na Japon. Kung nahidlaw ka sa tubo, dahil balis ka lang dahil. Ang tubo. Balis ka ang words nga tubo. Nana mo nakaunon mo, pang-uson mo na dahil. Ay, hindi nyo kayo pagkwadra kaya pang-us kayo malaya ka tubo. Daw sangak-sungak. Ubuson ko nila malaba, oh. Kung yung vlogger dito, yan na yan. Lahat-lahat na lang yung gagawin ko yan. Kasi wala naman may mabawasan sa sarili kung kumain ko ng tubo dahil maganda po yung ako gan. Magtabis mo yan gan. Pag kumain yan ng tubo yun, papipil mo yung buhay mo yan doon yan dahil pagkabata mo yan dahil. Doon ka namin, gid ba lang. Kahit hindi ka na uminom ng tubig. Lubok ko pa ko yung along tubo. Duga ka doon lan pa ko yun. Shout out sa taga Hong Kong. Indensyo, Jello. I love you, baby. I love you. Kung saan ka magayon. Indensyo. Shout out sa taga Oriental Mindolo. Pasigaw ng pangalan, madam. Sige pangalan mo, ha. Cancel, Ilalia. Sabi ko nga sa inyo, mag-send kayo ng Gcash o kaya Star para makita ko yung pangalan. Yung kanili mo para naawan ko na yung pag- Oo.
Mali din, nagpapaliwanag po ng mata ang Gcash at saka ang control, ang code sa Palawan at saka salamat kayo, Aloha, binigay naman ako ng bago. Kita mo ko, lar ka ito mo na. Ido. Wah! Ayan na po, dumadami na po yung star natin. 445 na po. Ubusin ko lang to, ho. Umabot ako ng 1,000 star ngayon. Pati buko ng tubo, kaunon kaya. Kaya sa tubo, yami, kinihigan. Tutuon. Tami-tami. Kahit gaano kapait ng iyong relasyon, pinagdaan mo sa buhay mo, kahit ka ng tubo na talagang matamis-tamis. Mabalipot. Natural man siya nga acid. Busog na ko. I don't believe this. Umirahan ko maganda. Sa tubo ko na lang ginapaupok. Nagbigay ang mga 100 stars. Si Loyan, si Ann. Pinya-floor tayo ko sa 100 star. Sa kay Lynn. Kadati, 75 star. Thank you so much, Day. Sa mga hindi. Sabi nila, birahan ko o pang ostobo. Birahan ko magidni. Dire ko ipaupok ang tanan. Dito ko na inaano sama ng loob ko sa tubo. Pangungulila ko kay John John. What up? Umul-umul ko yan. Ang pinanitan ko, tingnan nyo ho. Bunganga pa lang ginamit dyan, Day, ha. Tandaan nyo gitna. Hindi ko alam kung bakit ganito na yung mga filter ngayon sa may page. So ba, isula ko na aswang. Maano ka? Wala di sila. Maano ka? Why di sila? Ito sa plaza, naglagaw. Why di sila ginbili ng cellphone? Ugat pa nawag din. Kay why yung gindala ng cellphone niya? Wala ka pa ng signa mo do. Buli mo ka, utod-utod. Ko ini. Pinanawagan ko, tililigap na ko di ho. Ay, dali lagi baladay. Kaya ginapo ko. Kainat man naman. Kamukha mo yung panda. Kumain. Importante yung mukha ko panda. Hindi ko kamukha yung demonyo. Hindi ko kamukha yung chismosa nga. Tiil. Sa mga nang lait-lait sa akin, yan na gina-underestimate nyo ako. Okay lang po yan, pero challenge ko kayo. Kayo dito sa sitwasyon, kung kaya yung magpangos ng tubo. Si Ampi niya, Flor, nagbigay na 200 star, dami ng star bigay. I love you, madam! Gambala kayo na ganito, pero hindi nyo alam kung gaano kasakit sa unto kung magpangos tubo. Gala po sa sakang kung kakasakit. Nagwanta ko lang. Okay, wala ko kwarta. Shout out kay Madam Jeannie si Miso. Ayan! Pag-usap ko mo dahil! Pag sumisigaw-sigaw pa ako, hindi pa ako galit. Tandaan nyo yan. Joke ko lang yan. Kaya hindi kayo ma-joke. Akala nyo siguro kung ano. Tapos magalit-galit kayo sa akin dito. Akala nyo sa akin kriminal na pumangos ako yung tubo dito. Wala man kayo may ginagawa na masama. Kahit ganito, ako yung katulong-tulong pa ko kahit papaano. Kung hindi ako na magpangos sa tubo, hindi ako makatulong dahil wala ko may makaon. At saka kung hindi pa ako makakain, wala rin kakain sa akin. Yung Gcash ko sa baba, ho. Yung Gcash nyo ko, Gcash nyo ko, para makakwarta mo ko sa inyo, Doon mga wala makamukaluoy man. Yawa na tali.
Erika, ano nga, hindi ni mapinaw. Tatagin na ipinda nita. Basta kanit may mag-call, laban mangutang ina. Oo. Dalawa lang po ang pumutahan ng mga tumatawag sa inyo. Kung hindi magbayad, mangutang, so iba dyan, ubos yung bonus. Wah. Ano nangyari? Palagi na lang pagdating ng bonus. Pagdating ng bonus, wala man. Do, hindi naman kayo na ramdaman. Nang nangutang sila, nagparamdam sila, nang siningil mo sila, kaaway mo na. Yung tipo na mangutang, pinautang mo kasi nakiusap, nang singilin mo, hindi mo na makiusap. Ay na ano, hindi ako yung galit dito. Gusto ko lang ipaliwanag na ang Gcash ko nandyan sa baba. Oh. Pindutin nyo lang yan. At saka para ma-shout out ko na sa ano yung cellphone ko. Tingnan natin kung sino nagpasa ng Gcash. Real talk tayo ngayong gabi, ha? Kasi naganahan ako ng kumain ako ng tubo, hindi lang puro lamon. Kasi sa iyo, nagre-reklamo na lamon lang nakain lang ng kain ang ginagawa ko sa live ko. Anong gusto niyo magubad-ubad niyo? Wala man ko ipakita dito. Dahil na wala naman kong tutoy dahil. Wala man ko ano yung demonyo dito, nakakabit dito. Nagtililiko na nga ipit 20 years na nga ipit. Totoo lang pala ba? Dapat aminin ko sa inyo na yung akin pala nagtiko. Hindi na siya straight. Hindi na normal na diretso. Dikto sa'yo pakanto sa likod. Do kay ginipit ko sa nga ginipit sa ano. Sa hita ko duwa ka tuig nga iptanay kag dumambot ako pila ka tuig nga lipat gid ko yan. So yan po yung iba real talk tayo dito sa mga nangungutang. Diyan bakit kayo palagi nyo yung bonus yung ipinaglalaban nyo na wala naman pala kayong bonus? Maawa naman kayo sa pinangutangan nyo. Shout out yan na nandiyan si Kumikindat si Inday Sara. Dai, good morning Inday Sara. Padayon Inday Sara sa pagka-vice presidente. Ang ako niyong point ko doon, kung wala naman kayong bonus at saka wala na kayong makukuha, tapos pangakuan yung tao, tapos next year naman pala na bonus, do hindi man niya kapahuway sa inyong malugso. Tapos lahat ng mga ham, ubusin nyo. Lahat ng mga protactile, kunin nyo. Tapos bongga yung mga handa sa New Year, pagka January, wala kayong pangbayad. Yung tinatawag na, birtang. Oo. Tapos may tinatawag na birthday para mangutang. May tinatawag pista para mangutang, bakasyuntang. Lahat ng tang na sa inyo. Natapos, pag siningil kayo, puro na lang bonus lang baladay. Why man? Tindi na to? Araw-araw na gawin ya. Comment si mga binuang abno ka. Abot mo na ito. Yung ngalan niya. Si Gio, ano yun? Yung ngalan niya. Gio. Hindi man bulanan siya, blur ang yan. Ay, wala ni sa ibuang ko kuno abnormal ko kuno. Hoy Gio, kung anong ginapakigbato mo sa comment mo, ti ano ginagalabot mo sa kabuhi mo papalta ka na ito Binuang abno ka. Binuang abno, ano na yung abot mo papabuang-buang ko nag-income ko ti ikaw. Kaya nag-comment ka sang hindi namin anong naganar po dinawian ka pa. Ining mga abnormal nga mga isaan nga mga taga-Bacolod malang ni ganing iba ni taga kondagadiin man ka mo. Kung may nakita mo yung agi ka vlogger, yung laway, damo ka mo yung komentar, hindi nyo man maubra ko. Basi gani ko sa tutuod lang. Mapatay ka, guro, wala ka pa inog palubong sa kagalingon, Si Gilbert, pag daw alingang mo. Oo. Daw alingang Gilbert, ano ngalan niya? Abi, ipang-block na sila. Ang nag-comment, hindi namin, ipang-block na kayo, wala na pulos ng mga tao. Daw alingang mo, kaya kayong bangsura mo daw managlupad nga wakwak. Ipang-block na sila, bi. May mga wala na pulos ng mga tao. Mga kalabanan, mga agi man na mga silahis. Nga doon hindi mag-alalako. Si Tata ang bandeda. Block na ta, ang mga comment niya hindi namin. Kaya hindi na sa makatag sa aton grasya. Mga panulay na sila naglalapta din sa kalibutan. Nga mga first cousin sa tadas. Kaya no, karon. Ang tanay nga nag-comment kaya hindi namin ipang-block. Kaya hindi na sila kanang nasa kabuhi. Mga demonyo na sila. Bahay ko daw mga puti-puti. Sila mga bago nyo kayo husgahan, paputian ang ilok nyo, ha? Kaya namin ko yung ilok sa inyo, Daw pwede ko na yung mapagutangan sa PNB, Kilikili, mine! O ano, alingango, normal, lahat pwede nyo sabihin sa akin as long hindi pa ako sinasaktan personal at saka hindi pa ako kinukurot, okay lang yan. Hindi po yan makakabawas sa pagkatao ko, real talk. So ngayon, happy ka na? Happy ka na? Tilipay ka na? Ano natabo sa kabuhi mo? Bayre na boreal mo to.
mga bulawon nga ini nga kung singo paning mga do hindi man kapatindog sang kaugalingon nila kasilyas panimalay nila do hindi makabakal dornab sa pirtahan nila do si kairat-irat nga kung singo paning gapalaki-laki nga agi malang ini amo pa tong isaan ladlad na day kag mo ikaw pangikay-ikay ka di sa ako kay ko madakpat ka ang tubo na ipaltong istang kogo ma. Siyo to nag-comment, natawa na ni comment sa agi na beho. Nga ang itsura ya, hindi man dahil mabutan sa iya profile. Hindi ka kuya galit dito ha, ganito lang kami ng mga Ilonggo. Mukhang galit pero hindi pa galit, joke lang namin to. Ganyan kami, mga Ilonggo, kung tingnan mo na, mukhang papatay kami ng tao, pero mabait, ni Kuya Baladay. Kung basta ka kinanglan ka bugas, kung kinanglan ka sudaan, oo, direct na lang sa ako, hindi na pagpaagi sa mga bang bash mo ako mga aking. Pangayo lalabala, kay kabalo ko, gutom ka man nga ido. Oh. Anhin nyo yung mga maganda kung pangit naman ang ugali. Oo, sa ngayon, yan ay kung kailangan mong paapi ka as long may benepisyo at makukuha ka. Pero kung wala ka naman makukuha sa mga, sa ano yung filter ko pumunta kay Sarah, oh. Kunin natin. Hindi na ganyan mag-topic sa ako ng pills. Nasaan na yung filter ko? Hindi naman dumidikit sa mukha ko na yun. Nasaan na yung filter? Ibalik nyo. Bakit nandito? Nandun na yan sa pilik mata ko. Nandun na kay Sarah. Madam, ibalik mo yung pilik mata ko. Ayun, lumikit. Ayun. Sa mga nagakumod-kumod, na malakang nagikay-hikay sa akon, latawan yan, may sitwasyon sa mga buhi nyo, biga. Kamusta lang inyong bulugasan? Di ba? Mga isaan, mga ingitira na tao, magla-live ako dito, magko-comment sila hindi maganda na tingnan mo. Wala naman yung mga ulam. Yung iba, wala naman mga bigas. Gapasagod sa ginikanan. Ang iba, ang kapalaki-laki nga, agi malang nigang may isa-hisa sa akon, na gusto nilang trabaho ko, pero hindi nila kaya gawin. Kaya sila nanggigigil sa akin. Ano niya problema sa mga putyo ng iniman? Pinagpalpag ko, ulo nyo ka, so, tubo ka ron. Bakit sila dati, may mga almorana sa sila, thank you, ginmarot doon. Oo. Gainit nila ba ulo kung ginambalaan ko daw abnormal, kay tsura ko. Bakit yung ka pa kailangan i-remind sa akin na mukha ako abnormal? Alam ko na yan. Wala ba kayong bago dyan? Alam ko na mukhang abnormal, ako mukhang tiyanak, mukhang manananggal. Pero bakit mo yung pa i-remind? Do kawawa na ang tao dito para mabuhay na tapos kayo ya ay iba dyan mga magalit-galit na hindi makamu mga gwapa gid gipanagaan yung mga foundation. Yung iba hindi naman talaga maganda yan kahit walang foundation di ang mukha nila. Walang make up oh laban lang tulad sa akin filter lang ang nagdala. Dumikit pa yung filter sa mata ni Inay Sara. Nandun na. Inay Sara! May pulse eyelashes. Inay Sara, mananalo na talaga yan. May Vice President. Kawawa na yan ng bakla dito na bukas magluto ko pala. Kaso ganyan lang yung iba dyan. Reaksyon nila. Ako yung ipot dito. Ngipin ko na yun. Makagat mo na. Gakabukog pa ko sa tubo. Tapos ako yung pagalitan ng animal na loo dito, pinagalitan ako. Gusto ko nga mag-comment ng hindi maganda para may topic ako dito kasi kung walang comment na masama na hindi maganda, boring. Kaya mag-comment ng hindi maganda para at least kahit dito mayaw-yawan ko nga lang ng buwisit. Kaya yung dutay lang bili na ito mo, maubos kung tulog na ko iya. Nabusog pa ko yan, tapos nakatikim pa ko yan ng 1,819 na star. Malay mo baka i-Gcash pa ko ni madam ng iba dyan, no? Oh, at least happy ako yan na matutulog. Yung nang bus akin, anong ulam mo dyan? Kamusta na itsura mo? Mga gonggong na ito na. Wala magawa sa buhay. Dapat kapwa nyo Pilipino, tulungan, i-support nyo kayo. Wala namang ginagawa sa inyo na masama. Ako lang nga dito yung biktima. Kasi kung hindi ko gagawin to, hindi nyo makabigyan ng pambili ng bigas, di ba? Tama? Saan po ako nagkamali dyan? Nagkamali lang ako kasi pangit lang talaga ako sa tingin nyo. Pero kung kayo dito sa lugar ko, baka nakumatos na kayo. Mas maganda nga yung humingi ka sa kapwa mo na nagtatrabaho ka. Kumain lang ng tubo. Masamang tao na agad.
Ulo mo, kumain na ng palaka, killer na agad. Hindi pa pwede yung SPJ lang. Sobrang patay gutom. Tapos yung iba naman, kumain lang ako ng gulay, pinya, at saka talbos, ospital, agad ang bagsak niyan. Ospital yan. Hindi pwede na barangay health certificate, barangay health center muna. Kasi yung health center namin may dextrose naman at saka ano. Grabe naman yun. Shout out yun sa mga pamilya ko ha. Sa December, sa mga kamag-anak ko. Wala na po tayong Pasko. Panalangin na lang. Pagdating sa mga kaskas, wala na muna kasi mahirap tayo ngayon sa daga. Naranasan ko na yan na parang si Santa Claus ako dahil. Naranasan ko na dahil nagbablog ako dahil. Tapos hindi lang ako vlogger, naranasan ko naging doktor ako dahil. Mga nganak na yung isa kong kapatid. Yan dito pa dinala ng ambulansya sa bahay. Dinala niya ka, pumutok ng water bag niya dito pa dinala. Sabi ko, bakit? Ako ba dito ang well family? Niya ng mga anak na siya. Idiretso niya sa sinter. Bakit dito niya idinala sa akin? Dito pala yung sa akin. Kukunin ang pabayan. Ang ginoon. So, pahinga muna tayo sa gastos ha. Mag-ipon-ipon ako kasi hindi ko alam kung kailan ako kukunin ni Lord. Oo, at saka kung may maiwan ako ng mga pira para naman sa inyo yan. Huwag niyo muna akong madaliin. Buhay pa kayo tao yung natihati ng yung mga arinula ko. Wala na doon. Shout out na sa mga nagapangawat. Sinilas nga bayanas. Manakpan. Taka mo halit. Ay ka mo sa ako. Sinilas na mo niya bayanas dula. Shout out na sa mga magnanakaw. Yung sinilas na habayanas. Pag alam nila original, yung sinilas nila na Spartan, iwan nila doon. Yung sinilas mo, dalhin nila pa uwi. Ay, ka mga kabalan, good yan. At saka, ano po, hindi po lahat ng nag-generous na tao, mabait. Minsan, nag-generous ka, feeling mo, gusto mo lang ibigay at gusto nila maranasan, pero hindi mo alam, ina-abuse ka na pala, at saka higit sa lahat, tinotolerate mo na pala. So, kailangan mag-ipon, mag-imbak, at saka mag-ano para sa future natin. Dahil, uy, kayo magtiguang, kuya, tumanda na kuya dahil na hindi na kuya sikat. Dahil kasi marami pa daan yung gitira, gusto nila ako pabagsakin. Magiging masaya talaga ang mga demonyo na yan. So, kailangan mag-ipon-ipon kayo, ha? Ana, Pulga, shout out. Marley Pahardo, Dapo, shout out. Madam, Erika, sige na pa shout out po. Paano po ako kami ng girlfriend ko? Frederick, ingat kayo dyan ng girlfriend mo. Sana hindi masira ang relasyon nyo. Mag-ingat kayo sa mga animal na mga ahas kang Gilbert, ha? Oo. Huwag mong anuhin, pabayaan ng girlfriend mo na makain ng iba yan. Kainin mo muna bago iiwan yan. DC Jeffrey Vlog, shout out DC Jeffrey Vlog, I love you. Huwag po kayo matakot kung hindi na kayo sisikat, malaos. Ako hindi ko yung natakot. I love myself and I thank you. Mahal ko pa rin ang sarili ko, kaya ko pa rin yung mabuhay. Kahit ilagay nyo kayo sa lagay nyo sa bundok, yun ay mapapayat kayo sa mga orangutan, yung mga makaon ko yung rambutan para magdamo-lamon sa rambutan. Pero ang point ko doon, hindi ko yan nilay, pwede yung ganun-ganunin lang yan na araw-araw. Yan, palagi na ako yung, excuse me. O sasama na lang ang tingin sa akin na wala man ko ginagawa dito dahil kumakain na ang tao ng lawayan ni isda kag tubudo ka mga tulunto. Ano ni gila sabat-sabat sa agi to di gara comment di sa ako yung abnormal kung kakauno nga do ano ko kuno. Hoy ano ka gidya? Ano ginanalabot mo? Base wala ka mo kasilyas ka pamuson ka sa padbalay nyo. Dati naranasan ko yan na parang sosyal ako na may mga pista-pista sa bahay wala kami CR. Pag nagpa-CR ako doon pa sa kapitbahay. Oo, pero nag-iba na yung ugali ko. Bago po ako yung ganito, pinatayuan ko yung bahay ng nanay ko. Binili ko sila yan ng mga materyales ng kapatid ko. Kahit yung mga iba kong kapatid, hindi simentado ang bahay, pero at least may bubong. So hindi ko yung masama na nilalang. Yung magawa ko lang tunay, kayo wala na ko yung mapuntahan. Kayo hindi mo ko pwede mag-model. Hindi naman ako pwede traffic enforcer. Hindi rin ako bagay. Hindi rin ako pwede na magiging bold star. Ito lang yung bagay sa akin. Dapat kukunin pa ng iba doon mga hisaan. Do hindi man na sila kabulig sa pag nakita nila ako na nakaratay na nakuma ako doon sa ospital, hindi rin ako nila nabigyan ng tag 5 piso. Pagkatapos nagsisikap ng tao, pagalitan nila, ganyan ang ugali ng iba. Hindi sila maging masaya yan dahil long malapasan mo sila, maapawan mo sila, ganyan sila. Oo, rason na balakaron nga basir ka balakaron. Kayo sa supsupon ko na buto, mas damgo mo. Magatulog ka na karon mga kalautod yan karon ng gulong-gulong tubangan mo karon nga ga-live ko ni ako ni kumakain kong tubo yan ang
Ilonggo pa ni sayang kapang ba sa akin. Una dapat kayo yung mga Ilonggo. Kamo yung mabulig sa mga naga-vlog kayo, naga-survive. Gina-proud dapat tayo kasi tayo, ako, hindi ko naman sinasabi na kailangan ako i-acknowledge. Ang laki-laki ng ambag ko sa society natin sa Negros Occidental. Sa Bacolod kasi kahit ganito lang ako sa Murcia, dinala ko ang ating crowd doon sa ibang bansa. Lumabas ako sa Jessica Suhol, lumabas ako sa KMJS, lumabas ako sa Wish Ko Lang. Yung last ko nalabasan sa Soko. Tapos hindi kayo ma-proud sa akin, magalit pa kayo sa akin na wala naman kayong ambag sa buhay ko. Nga ako man dito nagkakain sa tubog, nakatunok-tunok pa ko gani sa tutunlan ko niyo. Nan! Doon ka pagagagalan ko niya, pero kabalo kayo blas ng tutuod. Ang mga saan mo na ha? Makalabatan mo ka mo dapon! Dingki ka mo astas, saan pa kayo, dalon sa kayo saan nyo? Butangan ka mo na lang yung statwa, butangan ka mo na yung kruna, hindi ba na? Magkalata lang mga kaugatan, mga unod nyo, kalata lang sakang nyo, hindi ka mo magkaayuhan kung saan ka mo tandain yung gitna, hindi ka mo magkaayuhan. Pag-isa ka mo sa akon, nakaluiluoy lang sa akon, nagsalalakit ng lawas ko sa romansa. Hubog to kagina sa ano para makakwarta ko. Tapos ano nyo pa ko de katol sa ulo, wala crimsel ko, puro na lang ni Pantin. Yung task ko ngayon dito, ubusin yung dalawang duwalim na kamitrong, ubusin. Nagpas pa dito sa dalawang kamay ko, naubos ko pa. Shout out yan sa mga inggitira na ha. Sana bigyan kayo ng ng diretsong kamatayan at saka sana bigyan pa kayo ng maraming mga taong mainggitan nyo para yan ang ikatuwa at ikaligaya ng mga kaluluwa, yung mga animal kamo. Kung wala ka mo may mga gawa sa buhay nyo, yung pag-aabang na lang sa hanap buhay ng kapwa nyo, at saka inggitan nyo. Sana all, ganyan. Sana all chismosa. Sana all inggitira. Sana all ang mga chismosa at inggitira bigyan ng dire-diretsong kamatayan. Para magpahinga ng mga animal. Kung sino pa itong mga masasamang nilalang sa mundo dito, ito pa yung tumatagal, ho? Hindi mamatay-matay, do mga germs balaw. Mga parasite. Wala naman ko yung ginagawa dito. Kumain ako ng tubo, madam. Binabas nila ako ng mga animal dito, madam, ho? Madam Nidi, Bilya, inaaway nila ako dito, dam. May kakilala ka magkukulam dyan, na ipakulam ko nila mga animal. Ilonggo man ko bala, madam. Gina, ay tuod ka dahi, tagadiin ko. Gina, virgin ka pa, dahi. Ako yung hindi lagi dyan wasak-wasak. Wasak-wasak na ko, dahi. Sabi ni Ponzi Lucy, ang mga nainggit sa'yo, Erika, wala lang talagang pera. Talaga! Paano sila magkapira? Imbis itrabaho nila, imbis igugol nila ang time nila sa pagtatrabaho, ginugugol pa nila ang time nila sa akin, na wala sila makakuha sa akin, ako yung kumikita. Kaya po ako nagagalit dito kasi naiirita ako na may mga time pa yung iba na manggalit-galit at saka mairita na wala naman sila may naambag sa buhay ko. Imbis na ipokus nyo sa akin, ipokus nyo lang sa mga buhay nyo. Ako yung stable na kuya, may St. Peter na ko. May advance burial na ko. May sasakyan ako, nakabili na ko yan ng maliit na sasakyan. Napatayuan ko ng bahay ng nanay ko, may kalabaw na ko 2. So ano pa problemahin ko? Pero problema nila yung problema hindi sa kanila. Ang sipag-sipag ng mga animal. Tapos wala kayong bigas dyan. Wala kayong ulam. Makatutbrush na kayo kung makahiram kayo ng toothpaste sa kapitbahay nyo. Tapos mga hipokrita, kung makapag-comment at makapag-basa akin, akala mo ko galing sa United States of Calamity. Lumaki rin yan sa ilalim ng tulay. Yan ang mga taong na mga gitira, kadalasan at saka mga nangbabasa akin. Kaya pala wrong spelling, hindi rin graduate. Parang kami lang, nag-survive lang sa buhay. Pero ang gitira lang. Pagkatapos pag nagpa-picture ako, mag-post ako ng picture ko, sabihin ko, wow, ang photogenic, ang ganda-ganda ko. Tapos mag-comment sila puro filter. Wala akong picture na maganda. At saka wala akong picture na sobrang ganda. Pag mga ang nanonood, mga pangit. Oo, at saka hindi satisfied. Tapos ako yung photogenic doon, siya yung inggitira doon. Kaya hindi po maganda ang resulta ng picture ko. Kaya shout out sa mga inggitira na nabubuhay pa kayo dito. Ilang taon pa itagal nyo dito. Ingatan nyo yung mga self nyo. Mag-inggit na kayo na mag-inggit. At saka mag-chismis na kayo mag-chismis para at least kahit papaano mag-asinso kayo sa buhay yung mga yawa.
Mga inatay. Kung may kapangyarihan lang ko tulad ni Thanos sa matismusa, lahat eh, gawin kong ribbon yan. Itarintas ko yan. Kung makain ng tubo ang bakla dito, galit-galit. Kasi sa mga tao, na nga nagkapangisa-isa sa akon nga mga ilonggo man kamo nga wala man kamo may nabulig sa akon mga panulay kamo. Nga ako makuntat ko sa vlog ko, hindi yung mga kumatagaan bugas, nga mga buwisit mo. No? Ano yung ginapakikbato nyo, yung ginaaway nyo ko, iya? Ano yung ginapakikbato nyo? Ano yung mga labot ko sa inyo kung magtumbad, baliskad ka mo da, habalo nyo ko yung abnormal. Labot nyo yung kung mag-abnormal, kung mag-ginago, kung di kay kapangita, kung di kwarta. Kamo, ano ang inyo na labot sa pangabuhi nyo, ha? Kay mayogi kamo. Hindi ba lang pangulama kamo Japon bugas? Nan, kay mga tonto kamo. Amo nga dulayo kamo sa grasya. Ga, live ka labanan pa nga nagapangikay-hikay di sa akon kag nagapang-discriminate di sa akon. Mga agi pa ni nga mga isaan, mano nga mga buwisit kamo. Nga hindi kamo kay kasop-sop kay kung hindi kamo kapanunto. Prangkahon ta mo, hisa lang kamo gidya sa akon ang ginisaan nyo ya. Amo pa yung nagakakayuhan. Ihisain nyo lang ko. Inggitan nyo lang ko na inggitan. At saka ibas nyo lang ako para lalo pa akong swertihin. So, ang tanong ko dyan sa mga nang iinggit at nang baba sa akin, siniswerte ba kayo? Di ba hindi? Gabalalaho ng ba nyo kano, hindi na ka makapanutbras. Kaya wala ka mo inog bakal colgate ng mga panulay ka mo. Sige, yan yung ganibla comment sa ako, bala kag makita ako lang mga Facebook nyo, bala kag mga ano, kay pang post lagi ka mo mga panulay ka mo, pang post ka mo sa drug lord, kag ipapriso. Mga tunto ka mo karon na. Pa-shout out mo. Alumpa na ko sang bansoy pa. Ang mga panulay ni balada mo nga mga agi ni nga mga ano ni nga comment yo nga mga nang mga duwa nga mga wala man manilabot sa kabuhi nila do gapang okopar ng amot. Gapang akopar motor kag patapos sa balon nila karon ng bayad. Akopar nga karon lang nga bayad. Ano na yung akopar mo yung utang? Ngano ako man sa una bala? Ano pagay kaunon kasi ni wala naman ko ni pagkaon. Wala na ako ni pagkaon ni Gcash ko na makabakal ta prutas. Buiset nga mga agi ni ay. Nga mga hilabtira ni sila ay madonate ko na sa may barangay dumanaan na sa mga agi. Mga amiga ko na daya ara na si Jibon Dawa. Mas sponsor ko na sa mga business ano, ang mga pala Gcash sa akon kag mga ano ipanghatag ko man to sa ila. Madonate ko na kay mga buot na sila ya. Ang iba rin nga na mag-isa-isa sa akon nga mga gawiti-witi ni sa akon tandaan nyo gid na. Magkayuhan ko kang milyonarya ko manggaranon kamo hindi kay kamo tapak-tapak sa balay ko. Hasta lang kamo sagit mga rolling. Do ka mga into ba lang hindi ba namin ilok ka mga ito man sang ilok nila. Ako yung Diyos ko biskan dilapan mo niya. Ang mga baho man ba hindi man namin unto. Tapos mangbas ginabalan pa ko nila do abnormal. Kaya nyo ba yung ginagawa ko? Kumain na ng tubo masamang nilalang. Ang ripis hindi masama kasi hindi nalaman kung sino nag-rape. Ang magnanakaw okay lang. Hindi mo alam kung minsan nasa harap mo pala, yan pala ang mga magnanakaw. Hindi mo alam minsan nasa tabi mo, sa paligid mo. So hindi lang nalaman. So ako kasi nagladlad ako, nag-famous kasi ako. So pangit na talaga ako at saka masama na akong nilalang do hindi. Mantaya ka pahuway sa inyo sa mga panghusga nyo sa ako. Nakawat na mga banana chips. Banana chips! O yan, plangka po yan ha. Hindi magiging tama ang iyong ginagawa kung mga taong inggitira at mga taong crab mentality ang nasa paligid mo. Kahit gumawa ka pa ng tama. Ang mga taong mga inggitira na mga alagad ni Satanas, nga mga perskasi ni Judas, nga mga anak-anakan ni Poncio Pilato, hugas kamay, na mga plastic, na mga fake friends, nandiyan lang yan pag sa oras na may pagkain at may palamon ka sa mga animal nila. Sa oras na tagutom na, doon mo makita na yung loyalty nila, 100% hindi na. Kahit pangit ka pa kumangita kung ikaw ang gumagastos, ikaw ang lilibre sa lahat ng barkada mo, magpapalakpakan ng mga animal. Wow, galing-galing! Ganda ng busis mo. Na ikaw mismo, alam mo yung busis mo. Kahit sa pagpanupla mo, kalibagon na. Kahit sa pagdura mo, kahit sa kahit sa pagdura mo, sintunado na. Sasabihin niya, ganda-ganda ng busis. Ano nga klase yung banana nga dulak man sa burman? Do, hindi mo mabala ko, pait kung tamit. Do, wala gidyaga iya. Hindi na rin bakal-bakal. Liwat sa amo niyo.
Dito ko pa nigid bakal sa may ano pagpista sa may tinabo. Ano niya banana chip niya do wala niya sabor man. Sa dason magbarobaligya ka mo sa mga amo niyo siguraduhan yung putakan yung man asin. Ay do nang kaon ako upa.